Alright. Dito tayo sa harap. Pakinisin na natin to bago pinturan ni Kuya Jewel. Sus marsip. Huwag naman sanang malaglag. Maiwag. Magalaw. Ay. Mano? Mano? Pakai tanggal ka dia? Pakai tanggal. Ada baba. Dah. Apa tanggal lah? Kuan mau di mana di? Aduh, pinturan di. Tanggal mana? Come on now. Malikod. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin, sama-sama tayong babangon dito. Bawat kanto, may luha pero may ngiti. Dasal ang puso, halo ng cellphone. Para sa kwento niyong magpamahal. Magtiwala sa Diyos, para hindi magpapalala.
Isang plastic na relief goods, pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang, pero sa bawat salamat po, parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal. Umaraman o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Alright. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hey! Di ako perfecto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin hanggang Dito naman tayo sa harap. may maiyambay. Nagpipintura. Konting tulong, malaking yaman. At dahan-dahan lang para di natin tamaan yung salamin na mapinturahan. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Pareng Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, Ano kailangan mo? Saglit. hanggat kaya ko, tutulong. Hindi, doon na. Kabila ka. Oh. Okay, baka malaglagan tayo. Stop muna tayo. Yan, tinigilan ko muna kasi pumatak yung ulan. Pag umulan, mababasa yan, iaagos lang yung pababa. Kaya yung pintura dito ay may takip, may naka ano na yung agdan, pinakambubong. Pumuti na oh. Pahinga no. Ganda ng tingnan no. Kasi may mga re-retouch pa yung kanta.
hapak. Hapakan mo. Dito. Dito. Huwag mo hapakan dyan.
ito. Dapat natin tawagin. Para mo dito. I did it all. I pulled the weight on my shoulders like it's fate. Don't tell me it was for nothing. True, 'cause it didn't feel real to something about this has changed. I wanna feel you close again. Don't let go. No, I don't want this to end. Remember the start when everything starts to fade. Would it matter then? Post ng sandangkal.